Hello ko nga pala si Verskit guys. Ngayon panibagong video na naman. Pero bago ang lahat, mag-subscribe muna kayo sa ating YouTube channel para makasali tayo or makasali kayo sa skin giveaway natin. So, doon naman sa intro may kita yun na kung paano sumali sa skin giveaway. And ayun, so ngayon Akai tutorial tayo. So, Petri ginagamit ko kay Akai pero pwede ring sprint. Pero sabihin ko sa inyo bakit Petrify. And one more thing, ginagamit natin dito is pull yourself together na talent. Okay, para mas mabilis yung mas spam natin tong Petri. Okay. Tapos, ayan. So, turo sa inyo yung paanong yung tamang positioning. And ngayon, bago habang naglo-loading, bigyan natin ng shoutout. Yung mga isusupport sa atin, shoutout kay Renz Oblian, kay Mobile Fanatics, kay Sikulit Yundi, Josian, Harvey Biolo, and Ken Patrick A. Okay, so pinibili kong item early game. Okay, itong Iron Mask. Okay, so pero disregard na natin yung build set kasi depende pa rin yun dun sa tipo ng kalaban na meron kayo. So counter picking na lang din talaga yung ginagawa ko. Pero ito, okay, so ang inano ko is pwedeng second, pwedeng first, depende situation. So itong second, introduce mo natin yung skills niya, no? So first skill, okay, 1000 pounder, may stun yun onte, may stun na tapos may slow onte, no, kapag ginamit mo yung 1000 pounder. Tapos ito namang second skill, meron naman tong burst naman yan, burst, ayun, no? So pwede pang habol, and then pwede rin pang clear ng minion wave, ganun. So ang combo dito, no, yung combo dito of course is first tapos yun, ulti. Okay, so sobrang layo ng first skill nito ni Akai. So okay, sobrang layo ng first skill dito ni Akai kung mapapansin nyo. And bakit Petri ginagamit ko? Petri kasi may mga hero na sobrang mobile. Okay, so sobrang hirap hulihin. So siguro yung iba dadalian na lang din. Pero ako I prefer Petrify. Okay, Petrify like nyari Lancelot. Pagka second ni Lance, pwede mong i-petri agad. Okay, pwede mong i-petri agad. O kaya Aldous. So yung Aldous for example, no, yung Aldous susugurin ka. Okay, kapag sinugod ka ng Aldous, hindi kanya mapa-first killan kasi may Petrify ka. Makatakas ka and makatakas yung core mo. So ganoon lang. Usually dito position ko. And then yun, kahit hindi tumama yung 1000 pounder kasi may times na alam yun, kapag masyadong madikit sa 1000 pounder, for example, lagay tayo dito ng ganito, ginawa nyo din ganito, pwede kasi siyang sumidestep dito, gumilit na ganun. So at least kapag medyo malayo yung distance nyo, okay, for example dito nga, okay, dito may space na kaagad, mas malawak yung space, mas matagal yung buwelo na mangyayari, at the same time mas madali nyo siyang mauhuli kapag ganun. Okay, so medyo kung kaya, mas advance kayo ng onte. Okay, mas advance kayo ng onte dun sa tatakbuhan niya para for in case tumakbo rin siya, mabablock mo na. And at the same time, in case na side-step siya, madadakma mo pa rin siya kasi hindi siya ganoon makaka-sidestep kasi meron ka or nakapag-hurricane dance ka na. And pwede naman din, for example, ganito ka close, no, yun din ang isa sa mga benefits ng Petrify is kapag ganyan, automatic mo na siya, hurricane dance. Okay, may hurricane dance mo na and may mahigil mo na, masisecure kill mo na. Okay, and then yung passive niya, baka hindi nyo alam. So kada gamit nyo ng skill, may shield na nabibigay. So spam skill lang talaga mangyayari dito, no? So ang cooldown natin nun is 2.5 seconds. So kahit pag nag-ulti ka yan, may shield pa rin. Okay, so mas nagpapakunat sa kanya yan. So hindi ko alam kung gaano karami. Ayun, 6% daw ng max HP nya. So kanina max build ko dito 10,000 yung HP ko. So nag 6% nun, almost 600, mga ganun. Or 600, mga ganun yung 6% niya. So ayun guys, gusto yung video natin. And malaking tulong to, malaking tulong yung shield na yan, promise.
pwedeng maliit yan, pero kasi nai-spam mo kumbaga, yun. Tapos kapag nag-heal ka pa, may chance na mas tumaas lalo yung chance na makuha mo yung goal mo, or yung pinaka max health mo, or yung yung pampakunat, basta ganun. Okay, so yun, sana gusto mo yung video natin. Hanggang sa muli, ako si Verse. Kaya like, comment, subscribe. Kuya.